What's up mga higala? Welcome sa ato first Mindanao Truck Fair 2018. Changing times, changing trucks. So ato mga higala nga adunay business o hili sa mga trucks, check this out. Checking out the different trucks here at Mindanao Truck Fair. So, dagan kay dagko nga truck. Magpalit ko karong taon-taon ng truck. Asa ka na ko sa parking. Such a cutie. Siya na kayo ni paliton, no? Pang road trip dito. I'll bring all my friends. May mong pang lights sa Photoshop. Social kaya tayo. Nice kini siya. Sa rescue vehicle. I-rescue niya akong puso nga nalumos. So what are you waiting for? This is a 3-day event from August 24, 25, and 26 here at SM City Uptown Parking Lot. See you here mga higala!